Gigib ka na? Ha? Gigib ka na? Ikaw na maglalabas, Ayas? Ayas, ikaw na maglalaba? Oh! 10 months pa lang po ako, pero tuturuan ko na si mama maglaba. Smoothies. Ayas. Ito. Nam. Yan. Ang takip na yun sa smoothies eh. Sarap buhay tayo dyan mga kawa. Ayun, siya kasi tulog eh. So, hinaan na lang natin ulit ha. So ngayon, mag-share kami ni Mahal ng mga kung ano yung meron kami sa bahay na nakatulong sa amin ngayong COVID. Mga consumable, non-consumable na kung saan tinulungan kami maghanda, maging healthy, saka maging hindi ganong magastos. Hindi nahati sa dalawa, food saka non-food. Umpisa natin sa food. Sa food naman, ang unang sasabihin namin is yung meat replacer namin as food. Umpisa natin sa yan. Sa TBP o ang Texturized vegetable protein. Kima, anong ito substitute sa aming giniling festival? giniling na baboy. Ganon. Parang ganon. Dahil nga kami ay nag-practicing veganism, kaya kami nagsasubstitute ng meat replacer. This is TBP or texturized vegetable protein. So, hindi naman ganun kamahalan yan. Parang wala pang 200 ang 1 kilo. Pero matagalan na yan. Sobrang matagalan na yan. Isa pang meat replacer namin, itong Arrow Frozen. Isang vegetarian food na gluten. Malamig sa kamay, baba ko na. No? Ito, half kilo na to. 500 grams. Sa 100 something lang. 110 o 120 dito sa Baguio. Replacer ng meat ulit. At mahal dahil ikaw magaling sa pagluluto. Yung gamit ng araw sa bahay. Yun, piniprito lang. Kasi yung flavor nito, tocino. Tocino. Sarap. Tapos ang pangatlo na meat replacer namin ang Dried shiitake mushroom. So, bukod sa meat replacer siya, good source din siya ng B12, kung saan yung vitamin B12 ay hindi nakikita sa kung anumang pagkain. Yun ang nasabi ang meat replacer, tatlo na meat replacer namin. So, tuloy pa rin tayo sa consumable food. Ang isa sa isusunod namin ang gamit na gamit dito sa bahay. Yun, sibuyas. So, ang sibuyas, ginagamit namin to sa kwarto, madalas. Sa paa. Nilalagay din namin to, chop namin, then nilalagay sa paa with socks para ma-absorb yung mga... Masama yung pakiramdam namin. Ako, si baby. Sisipon. Ganon. Tapos, nilalagay namin siya sa room pagka parang every other day. Yung parang samang bad bacteria and viruses. Parang ganon something eh. Para malinis yung hangin sa room nyo. Ganon ang ginagawa namin. Nalagyan namin ng sibuyas. Kasi, pwede kayong mas mahal yung yung kila Danny Barreto. May binili sila na maganda. Humidifier. Air purifier, humidifier. So na may parang UV. ganun siya. Parang ganun siya. Pero in natural. Wala siyang electricity na gamit. Kaya medyo maganda tong sibuyas na to. At least, kasi syempre, maganda sana yon kung meron kang pera. Kasi more or less, alam ko parang medyo mahal yun eh. Pero, hanapin nyo sa top 5 ni Danny Barreto sa kanong asawa niya. I-explain nila yung ba't sila bumili nun. Talagang maganda. Isa pa sa pinaka
gamit na gamit namin dito sa bahay. Ewan ko lang kung di nyo makita to. Yan, ganyan kalaking luya. Luya, mahal. Luya. Ginger. Oo nga, ginagamit namin sa bahay. Parang ginagamit sa bahay. Nilalagay natin sa, dibdib. Parang nilalagay sa... Oo, yung paghigop ng mucus. Yan. Oo, kasi... Madalas kay Bibi namin nilalagay kasi para mas comfortable siya pag natutulog. Mm. Saka ko rin minsan, basta ang gagawin nyo lang dun, parang chop nyo siya ng maniliit, tapos parang patch o kahit anong tela, lagay nyo sabay dibdib, tapos Kahit tape nyo hindi lang siya baliktad. Kahit hindi siya i-chop ng maliliit. Oh, basta i-slice, oh. Oo. Basta may ano siya, surface na nakabukas. Nakabukas. Oo. Tapos parang kinabukasan nun, mabaho na. O, Kasi tas, parang ma-absorb niya yung mga something na nasa damdamin mo. tas yung sibuyas din, pagka kinabukasan, maano nyo, parang maitim-itim na siya. Ganun. Ganun yung ano sa sibuyas. At ang kasunod, parang, mahal, patulong ko yan sa Ay, pagkamot. kasi, ito na lang. Yan. Ito, lemon. Itong lemon and lime. Anything. Basta parang ganito. Lemon or lime. Oh, yan. Kasi ang Parang lemon... lime. Ganun din. So, ang lemon and lime sa amin kasi para ma-alkaline yung water na ini-intake natin. Kasi pag medyo, kahit na saan naman medyo acidity na talaga, ma-acid na talaga yung water. Mataas yung acidity. Tapos, mahal ng mga alkaline water. Kahit i-test nyo rin kung may pang-test kayo ng alkaline Alkalinity. yon ng water, makita nyo pa rin kahit bumili kayo ng alkaline sa isang shop. Tapos kung matetest nyo siya kung alkaline na siya, Pag hindi na pa, oo. Pero ang ginagawa namin kasi, binababad namin to sa water namin. Yan, parang ganito. Para maging alkaline yung water na in-intake namin kasi mas prone sa ang katawan na ma-acid kaysa sa alkaline na katawan. So, tapos na tayo sa multi-purpose food namin. Ngayon, pupunta naman tayo sa under supplement. Mga supplement na kinukonsume namin everyday in our life. First, we have our SDF. Uy, comfort na lang siya. Super duper food. Yung lagi namin, walang, ano tawag dito? Dapat sa isang araw, makakonsume kami talaga nito. Hindi pwedeng wala kami nito. Ayan. Ito din yung binibenta namin. Huwag na. Yun, binibenta din namin yun. Pero, para free advertisement Oo. sa aming page. So, bisitahin nyo lang yung Super Duper Food sa Facebook at yun na yun, makita nyo doon. Ang Super Duper Food, ang content niya kasi is malunggay, turmeric, mangustin, spirulina, chia seed. So, yung lima pa lang nun, super duper na. Yung mga benefits ng lima na yun, pwede nyo makita dun sa page at pwede nyo rin research kung ano yung benefits nila. Pero sa akin kung ako tatanungin kasi, ang malunggay kasi rich in vitamin C, di ba? Gano'n rin sa rich in calcium. Spirulina, iron yung pinaka nakikita ko sa kanya Turmeric kasi nanggaling sa tubig yun, di ba? Yung spirulina. yung blue-green algae yun pangpagkain ng astronaut, kung totoo yung astronaut. Tapos yung turmeric kasi anti-infla. Tapos yung chia, mataas yung fiber para madaling ma-digest yung pagkain. Kung hindi ko na mabanggit. Mangustin naman is mother of vitamin C. So, alam niyo na kung sinong nanay ng vitamin C Si mangustin ang nanay niya. Si mangustin. Ang next na supplement na ini-intake namin. King's Herbal. So, King's Herbal. Food supplement. Ano masabi mo sa King's Herbal, man? Ito yung yung maraming mga puro mga Fruits, vegetable. Vegetable. Herb fusion. So, nagbasa na siya ng label. Oo. Ito kasi, Ito masarap to. yung lasa niya hindi namin magustuhan kaya parang... Mapakla. Parang okay lang naman, pero syempre... Maganda siya. Consume lang din. Madami siyang benefits din.
Tsaka marami rin siyang, tawag ito, yung mga Cleaning nakagamit na. agent. Hindi, yung mga nakagamit na. Mga nakagamit na, nagsasabi sila ng mga effects sa Mga ano katawan nila, mga hinanaing. mga ano nila, ang tawag doon, mga... Testimony. Ayun. Yung mga testimony. Okay, ang next na supplement under food is Intro! yan. So, yung intra more on mahal. So, yung intra more on na naman sa vitamins ni baby. Yan ang pinaka-vitamins niya sa umaga. Every morning, intra. Yan. Lagi yan. Take siya ng take ng intra every morning. Search nyo rin sa kung anong benefits niya sa Google. Google nyo lang. Kasi mga testimony na rin. Facebook, meron din ata. Facebook meron din. Hanapin nyo rin mga testimony ng mga gumaling. Alam ko mayroong isang COVID patient na gumaling dahil sa intra. Sabi niya. Yan na- ang ininom niya. Hindi kami endorser ng mga yan basta yan ang ginagamit namin at binibili namin. Next na supplement namin. Ito yung final na pinaka-supplement namin. Mahal, kunin mo. Virgin Uy, virgin! coconut oil. So, yung virgin coconut oil. Ang Mahal. virgin coconut oil ay nilalagay namin siya sa tea. Nilalagay din namin siya sa hindi. Ginagamit namin siya as parang replacement ng lotion. Parang yun ang ginagawa ng lotion. Buong para sa- katawan. Para yung UV protection niya meron. Tapos, nagamit din siya na conditioner. So, sobrang daming benefits ng virgin coconut oil kung titingnan nyo lang sa Google at kung aaralin. May nagsasabi rin na possible na gamot ang virgin coconut oil sa COVID at anumang illness na meron. Pero hindi ko binasa gaano pero ginagamit namin noon pa. Kasi kay baby yan yung parang naging lotion namin sa kanya. Hindi kami gumamit ng powder or any lotion. Yun lang, hindi siya nagka-rashes nung baby pa siya habang nagda-diaper. Tapos okay din yung katawan niya, hindi siya nagda-dry skin. Ganun din sa amin. Kasi dito sa Baguio, di ba, lamig, init. Kaya parang madaling mag-dry yung skin. At UV protection na rin, yun na. Yun din yung lotion ko. Lotion niya sa kamay. So, tapos na tayo sa masabi ng food o consumables na label na ginagamit namin ngayong COVID. So, punta naman tayo sa non-food. Pero may isa dito parang nasa food pa din eh. Pero punta tayo sa non-food. Ang unang ginagamit namin na nakatulong sa amin. Kapit mo, mahal. Reusable diaper. Ayan, so gumamit kami ng reusable diaper na merong 3 types ng insert. So, totoo lang 4 yan. Pero 3 lang meron kami. Papakita namin yung insert. Ito yung hemp. Yung hemp na insert. Cotton. Ito yung cotton. And the Charcoal inserts. Tapos yung pinaka-diaper kasi na binili namin is charcoal na. Charcoal na yung loob. So, ganito yung tsura niya. Ito. Matagal ba itong magagamit? Oo, matagal. Sobrang tagal magagamit Mga kasi 5 hours? 4 hours? 5 hours? Sa ano? Conforme pa rin sa kung gaano ka bilis lakas. umihi. Saka pwede mong i-adjust yung sizes niya kasi mayroon siyang parang something na pwedeng pagpasukan nito. Basta pag bumili kayo nito, makakatipid kayo sa diaper kasi reusable siya, washable, tapos pwedeng paulit-ulit. Yung inserts kasi, yun nga, nakita nyo yung cotton, yung charcoal, at nakita nyo rin yung hemp. Meron pang isa yung coffee, pero wala kami nun kasi parang hindi ganun, limited yung stock nun eh. So, next na ginagamit namin, Ano yan? Ano to? Ano to? Ang tigas. Yung nasa loob niyan, yung magnesium pellet. Yung magnesium pellets. For labada. Yun. Para sa ang laba namin. Ano ba? Binababad natin muna. Bali, ang ginagawa namin kasi nito, nagbasa kami sa Zero Waste na group sa Facebook. Shoutout sa mga taga Zero Waste dyan sa Facebook. Yung nag-share nito na magnesium pellet at ilagay lang sa medyas na hindi ginagamit. Salamat po. Nagbasa kami doon na
makakalinis siya ng damit. Tapos yung water na pinanglaba mo, tawag dito, pwede mong ipandilig sa halaman. So, hindi siya nakakatakot. Nung una, hindi kami tiwala. So, gumamit kami nito. Pinapaikot namin ng 45 minutes sa washing kasi wala kaming water heater para sa washing. Ordinaryong washing lang kami. Papaikutin mo, sampay mo sa arawan, okay pa rin yung amoy. Hindi siya yung tulad ng amoy na amoy sabon. Okay naman siya, sa akin sa experience natin, di ba? Okay naman yung sabon na to. At hindi kami napahiya sa mga ilang buwan na ba. Nag-start tayo ng October, November, December, January, February, March, April. 7 months. 7 months na namin yung gamit. Kung titignan, ito na rin yung ginagamit natin sa Japan and Korea. Magnesium pellets na. Sa panglaban nila. Hindi nyo na kailangan ng sabon at fabric conditioner. Ito lang. Okay na. Ano siya, nature friendly siya. Hindi gaya ng mga sabon, mga ganun, na masama sa sa kalikasan. Yan. Sa pwede nyo baunin. Mga ginagawa namin pagbababa ng Manila o Pangasinan, nabaon namin to. Laba. Ganito lang. Wala na, di ba? Tapos na. Next na ginagamit And then, namin. binababad din natin siya sa tubig natin. Oo, sa tubig na pangpaligo. Pagpaligo. Oo. Mas smooth sa balat. Yun yung gamit ng magnesium pellets sa amin. Next. Ang next namin ay Suka. yan. Baling suka, ginagamit namin siya pag syempre pang linis. Yung acid niya kasi pang linis, pang spray sa mga kanto ng bahay. After nyan, magiging fresh naman yung amoy. Pangbabad sa mga damit, lalo na pagka medyo maamoy siya. So, ang ginagawa namin before gamitin to, nagamit muna natin to. Binababad muna sa tubig na may suka bago gagamitin ng magnesium pellet. Papalaba. Okay, ganun ang sa paglalaba. Ulit. Binababad din natin, di ba, yung suka pang, ang tawag dito, di ba, pang disinfect. Tapos, para sa food din, kunyari, ibababad yung, kunyari, mga fruits, vegetables na nabili, para isusok mo na sa tubig with suka, para mag-subside yung mga dirt, di ba, yung mga excess, something. Saka yung mga, ang tawag din, pesticide. Oo, yun. Yun. Wala yung pesticide ng mga food. Maganda ang suka, pang-linis. More on cleansing talaga siya. Sa pangluto, pang pahahaba ng buhay. And last but not the least, masabi namin nakatulong sa amin ngayong COVID. Hindi kami endorser nito, mahal. Yung SIM, na Sun Cellular SIM. Plan 300. Diba? Plan 300. Sabihin nyo, bongga. Naka-plan. Hindi. Maganda yung mura na yun. 300 lang. Promise. Kasi marami siyang freebies eh. For 1 month, 300 pesos. Kasama na, ang nakalagay doon na inclusion is Facebook and Messenger lang. Pero, trinay namin na buksan yung Instagram. Pwede naman. Diba? Unli na siya. Tapos marami rin siyang inclusion tulad ng Unli text sa lahat ng network. Lahat ng network and Unli calls sa Sun and Smart. Sa Sun and Smart. Tapos kung mayroon ba siyang locking period, 1 month lang, bayaran mo 1 month. After 1 month, kung ayaw mo na, putol, 300. Done. Mabilis lang, ganun lang. So, minintain namin siya. Ilang buwan na rin siya sa amin. Kesa sa, di ba, kapag araw-araw ka nagpapaload 25 pesos or sabihin na 3 days mo yung 25 pesos. Pero saglit lang, may gigabyte lang na Kaya kahit unlimited lang siya. Pero ito, unlimited na siya. 300 lang. For 1 month. For 1 month, ha? Tapos nakikita yung picture na mga nasa Facebook, hindi pre-data siya. Talagang makita mo yung picture ng Facebook. Mabilis. Makakapanood ka ng video, ganun din sa Instagram. Sa Messenger, makita mo rin picture, video na ipapasa mo, pwede kang mag-video call. Ganun. Sa worth 300, 1 month, mabilis din siya sa video tapos. call. Basta maganda yung yung signal lang Sun sa inyo. Kahit di maganda yung signal, tingin ko worth it siya kasi dun sa Unli Call. Tapos sa Smart and Sun, tapos Unli Text sa lahat ng network. So tingin ko sulit na sa 300, tipid na yon. Kung meron kang cellphone na maayos-ayos plan 300, sold talaga. Promise. So, na-discuss na namin yung non-food namin. Hindi, may kape pala ako dito. Malamig na. Ako, nagko-coffee kami habang nagdi-discuss nito kasi Malamig na. sarap niya, sarap.
So yun, na-discuss na namin yung mga consumables and non-consumable food and non-food na meron kami dito sa bahay na tingin namin makakatulong sa inyo, makatipid, at mabuhay ng matagal, maging healthy, at mga parang tipid tips na din naman sabi ko. Sa bilang Wak Family, ito yung ginagawa Practical, ng mga essentials. Mga essential lang. Siguro next na didiscuss namin sa next na video is kung ano yung top 5 favorite na gamit sa bahay at top 5 na favorite ni Wanda sa bahay. Sa tingin ko hanggang dun na lang yung ma-explain namin dito sa mga nakakatulong sa amin sa bahay. At pwede nyo gayahin, pwede kayo maghanap sa Lazada, Shopee, nung mga bagay na yan, meron sa SM. Masasabi ko lang, tingnan nyo lang kung legit, mga comments and more. Mag-background check kayo sa mga bagay-bagay. Research. Number 1 makatulong sa inyo, research, promise. So yun lang sa akin at yun lang ang masasabi ko sa lahat. Yeah. Kaya penge, Maria. Okay. We're done. We're done. Live love, love life. And pure happiness.